Hello mga ka-Wonderham! So, andito na naman tayo sa ating lesson na circle. Madami pa rin hindi na on sa pagpapaikot-ikot ng circle na to sa ating life. So, parang yung job mo, pinaikot-ikot ka, ka pa rin makamove on. So, um, imamaster natin yung inscribe um, pag-compute ng circle. So, ang lagi nating alalahanin is yung triangle, ang equals niya lagi yan ay 180 degrees. Ang isang straight line, straight line, 180 degrees. At ang isang buong circle, ang sukat niya ay 360 degrees. So, yan yung ating um, basic principles para masagutan natin or ma Ma-check natin kung tama yung ating mga gagawin sa ating circle. So now Um Sasagutan na natin to. So mayroong 20 items to na sasagutan sa figure na ito. So ito lang yung given, 68.5, 53, 32.75. Then if find mo lahat nung mga sukat ng mga iba-ibang angle or triangle. Okay. So, unahin natin yung dito, 68.5. Yung 68.5, ang uka or buka, ay, ano ba yon Nga nga. Nga ng angle na ito. Ito yung arc na ito yung arc nya. So, yung arc na yon times 2 nito. So, 68.5 times 2 So 68.5 times 2 is 137 So paki-check yung computation ko ha So 68.5 times 2 So 137 So, eto naman, 53. So, ano yung corresponding arc nya? So, eto yon Diba? Kasi eto. Eto. So, dito siya. So, dito naman, 53 times 2. So, 53 times 2. So, 106. Ano pa? So, eto. 32.75. So, ang ukan din niya, yung bunganga niya, dito din. So, 32.75 times 2. 32.75 times 2 is 65.5. So, sabi natin kanina nang ang isang buong circle ay 360. So, dito na lang sa area na to ang wala. So, anong formula natin dito? So, i-add natin lahat to maka natin siya i-minus sa 360. So, 360 minus 65.5 minus 137 minus 106. So, magkano yan? So, 360 minus 65.5 minus 137 minus 106. So 51.5. So dito sa OD. Okay, so kompleto na natin yung circle. Okay? So ngayon, dito naman tayo sa loob. So ano yung mga angle dito? Ano yung angle dito? Ano yung angle dito? Ano yung angle dito? So magagawa na ba na natin yung angle dito? Yes, kasi meron tayong 106. So pabaliktad naman tayo. 106 divided by 2. So, dito naman 106 divided by 2. 106 divided by 2 is equal to 53. 53. Dito naman, so 66 65.5 divided by 2. Eh, di ba, ito na yung minultiply natin kanina. So, 65.5 divided by 2, magiging 32.75. So, dito naman, ito yung uka di ba? So, 137, sabi natin, itong arc na to. So, i-divide lang natin siya sa 2. Eh, di 68.50 pa. 68.50. Ano pa? So, eto naman. So, dito sa angle na to, ano yung uka niya? 51.50, di ba? So, 51.50 divided by 2 is equal to? So, ganun lang. Balibaliktad lang. Kasi inscribed to eh. 51.50 divided by 2 is equal to? 25.75 Okay. So, ngayon, sabi natin kanina, paano natin kukunin yung buong, yung mga angle dito? 1, 2, 3, 4. Sabi natin, ang isang triangle ay 180 degrees. So, dito, meron na tayong dalawa na angle. So, mamayanos lang natin siya sa 180 degrees para makuha. So, 180 degrees minus 53 minus 32.75 ilan yun? so 94 94.25 so sabi natin kanina oh, so andito ulit tayo so ganun din so 108 degrees ay 180 degrees minus 68.50 minus 25.75 85.75 So dito naman, so numero na ulit tayo. So 180 degrees minus 53 minus 32.75 So 94.25 So dito, paano naman dito sa kabila? Diba? Uh, ang isang straight line is 180 degrees din. So, 180 degrees minus 94.25. Kasi yan yun, no? Yung angle niya diyan eh. So, para makompleto to, 180. So, minus lang natin sa 180, yung 94.25. So, 85.75. Since meron na tayong dalawang angle ulit, iisa na lang yung kulang. So, minus ulit natin siya. So, 180 degrees minus 68.5 minus 85.75. So, ang sagot niyan ay 25.75. Okay. So, yan na ang ating uh, mga sagot. So, ang gagawin natin, sasagutan natin yung nasa exercise nyo. So, ano ba yung nasa exercise? Wait lang ha. Ah. Kumakita yung So, ang sabi sa number 1 So, dito tayo. Okay. So, ang sabi sa number one, Ganyan ko. Actually, detachable to. So, ito yung sasagutan natin. Uh, 20 items to. Pero, since na kompleto naman natin yung label ng lahat, kukuha lang tayo ng lima na sasagutan natin. So, kayo na magsasagot dun sa mga ibang angle. So, um, tulad nitong number 1. Measure of uh, arc OR. So, anong asan ba yung arc OR? So, ito yung arc OR. So, anong measure niya? 65.5. O, di ba? Ang dali. So, 65.5. Degrees. So, ano naman, halimbawa, yung angle AOR. So, asan ba yung angle AOR dito? A O R. So, ang angle AOR Ito yan. Ayan. So, ito yon, Ito yon, 68 0.5. So, ipipick up nyo na lang siya kasi nandyan naman na. So, tatry natin yung ibang number. So, angle DRO. So, asan yung D R O. So, ang angle D R O. So, pag dito. D ayaw magsulat ng aking ball pen D R O so eto naman siya so 25 25.75 So, ganun lang siya. So, dahil meron na kayong um, label sa lahat, di na kayo malilito. So, ang tatry natin yung ito, medyo tricky to. Um, 16. Angle. Angle ODA. So, ano sa inyong ODA? O. D. A. So, ito yung angle niya. Ibig sabihin, pag-addin mo tong 32.75 plus 68.5. ba? Diba? So, ODA is 32.75 plus 68.50. So, magkano yun? So, 32.75 plus 68.5. So, ano pa yung isa? Ito naman. Nineteen. Measure of angle RSA. So, asan ba yung RSA? So, R. R. Ito yung R. S. A. So, ito yun. So, ninety-four. 94.25. So, ganun lang kadali ang ating circle. So, huwag kayong papayag na papaikot-ikutin kayo. So, pag may label, may label na lahat, di na kayo mali dito. At kahit anong pang tanongin nilang angle dyan, masasagutan nyo na ang 1 to 20 na question. So, yan lang po ang ating lesson sa circle. Sana ay meron kayong natutunan. At kung meron kayong natutunan, please like, share, and subscribe. Bye-bye!